afternoon po mga kapatid. Nandito po tayo sa Santa Rosario, Macabebe. Punta po tayo dito sa nagbebenta ng mga antiques. Ito po, samahan niyo po ako. Ay, baliktad muna. La Casa Antico. St. Peter ni tatalan niya sushi. Ilaw na isang Miguel. Kayo? San Miguel, lupa na rin ka na ako, ne? Hello po. Hello po! Nasa relo mo? Close up me. Thank you sa balon. May tao kasi nakabukas yung dito. Tao po! Tadami! Tata Romy! Dito Mirna! Tita Mirna! Tao po! Sino lumiya talaga? Dapat kay kulit na tao. Lawin mo yung St. Michael o lawin mo yung Golia? Pangwolya po dito. Kaya naging kulit na tao. Kikwame yung tayo. Ini po kay katamong pisamban, yaning masantod. Yan. Kalbog mo po makalbog yaning masantod. Shit. Kay katamong munisipyo, yaning masantod. Ito po rin nga may patela. Katamong munisipyo. Pisamban. Ayan po yung ating plaza, overcourt. Ito yung katamong munisipyo. Hello po! Nandito po tayo sa plaza papuntang Macabebe. Ayun po si Lady, ayun po si Ay, si Apo Chito. Rafa Baby, ito po si Among Chito. Ay, Ayun si si Jay. Chuchay. Ayun po si Jai. Jai. Thank you mga kapatid sa panonood. Ipapasyal ko po kayo. Kami sa bilihan ng antique. Pupunta po kami ulit doon sa antique place na bahay na maganda. Hopefully,
May tao na. Hopefully, makapasok na po kami. Ayan o, ang ganda ng panahon. No? Among Chito, anong gusto mo? Halo-halo o yung drinks na gusto mo? Sa parke dito, gusto mo? Dito, meron ko. O mamaya, Yung dalhin natin siya. matcha-matcha. Magpunta muna tayo sa kuwan. Oo. Yun yung priority natin. Tapos, Oo, sige. pero ka mag-isip kung ano nga. Bibilin natin. Ayan po, nasa kalsadang Bayu. Papuntang Makabebe. Ayan po yung welcome Masantol. Ayun po yung Civic Center. Bisa ako makasaling hanggang 200 square meter yake ni oh. Talagang pangatawanan ng gate. Pinupugyan kang babo, kapresko ne. Yan po ang dayan. Ayan po, ang ano yun eh, diet yan eh. Pero dati, Dati pispan la rin eh, ngayon yan, line, palagi lulbog. Yun, parang ano yung naging ano doon, no? Isang baryo na yun, dati wala man doon eh. No? No? Parang isang baryo na yun. No? Nakatira sa tabi ng ilog. Pekin ngilog yaro buwing kain eh. Pispan. Dati pa niyang igami kanta palayo. ayun, renovation project dito. Natin yung siguro ng bahay. Ano? Ito po yung spa and parking cafe. Mamaya pupunta po kami dyan. Sinabi mo ka nga mo, magbalik tapos sa bayo. Bakit tanong kami? Kasama ka din? Anak kanina. Anak-anak. Narito lang po kasi Malausi kasi matasa. Apo, 10:30 ma'am. Dami ba? Yan niya pong cemetery. Kaya mo po ma'am. Wala ito. Kaya alayan mo isa. Ay, atin na po ilang po kano magdalang kahit sundan ka ma'am. Sundan ka ma'am. Ilang kano magdalang gamit. Sabi ko, special mass yan. Dagdagan niya yung style. Ma'am. Ako niya magmasya mo. Santissima. Matasa. Bata. Akit ang karelang kaya. Chapel. Every month every Dito ano siya? Cemetery. cemetery. May sabi. Kaya kami bayo la pambles rin kaya kami misileo yamo box sa Migles. Eh di kasi niya kanya napagsitik. Balang magdasara kayo. Ay kichi datang yan. Ito po, nasa Makabebe na po tayo.
munisipyo ng Macabebe. Atin lang program, ayan po. Kapit sila, mas galalang klase eh. Atin lang yung event mo. Awarding the sa ikatang. Oo, dito. Wala, intro. Ito yung papuntang Santo Rosario. Fiesta nila ngayon. Wala kaming kakilalang magipamiesta. Kaya niyakan yung paggawan ng kabawang ni tayo. Ito, Greg. Ulat po tayo. Ano din yung mga pintura yun? Na? Lakasa. Yun po yung papuntang Santo Rosario. Tinantawa? Wala pa mo rin? Atin tawa? Dito! We're here! Antik po siya. Yan. Hello po! Oh, nandun. Hello po. Balik na kami. Basta po. Buy lunch and you get it. Kaya mo, Buy you lunch. ako siguro matutut ko. Ako, nega, tatakot naman. Sabi ko, baka Pangatlo ni Nemit ka nini. Pangatlo. lumili ka na din eh. Ano Tita Leonie, come here. Ginaw niya yung aso niya mo. Kaya ko pong magulot ne. Oo. Ating ko pong ang tining San Miguel. Workshop na. Wow! Santing na nga pong San Miguel tayo. Look po. Pati Tita Mirna. Sleeping! Kaya siya sa Fernando. Sleeping St. Joseph. Oh, sleeping St. Joseph, oh. Oh my God. Sleeping St. Joseph. Hindi ba sabi ko Kaya sa'yo? kitang Sleeping St. bayo na, Joseph. ang kuya, yung asawa ng kuyantis. Ayun. Ito yung malaki, oh. Pati ito ba yan na ka rin? Kagari lang po. O ini, Bonifacio niya naman eh. Hmm. Ay, pangabi ako.
Panipasyo. Kapag anak niya sugan yan. Nagkakala nila. May kilala. Balo na Chris. Chris po. Opo. Kamag-anak na po ng asawa ko. Kapag numamo na ako, hindi pa makapagay sa Pangulya. yes eh. Kasanteng ko, ya? Lawe may the last supper, no? Ang mga. Pangulya rin. Kapag na yung mitas kanyo. Mga lampog na yung lulbog, mga namin, mga taranta kayong... Papaboray ko na mo. O tang kakat, palinis ko na mo. O kasi nung paglipat mo, yan ka ba? Dakal po, Brian. Pachekay. Pati rin Japanese tayo. Lamay mo rin yun. Mama Mary la po rin, eh. O Santo Niño. Sa ano? Ren po, Mama Mary la. Oo. Sa kaila pong Dragon Boat. Ito pala yung paggawa, no? Dakal ko pala dito ngayon eh. Oo. Manyali ko ka rin mga lagawag bali. Istong... Hindi na po. Oo, istong nara, istong ipil yan pong na sa laundry. Punta ko, pumamakyo kayo eh. Oo. Sipag yun. At yung gulot ba, kakawala rin aso ako. Kaya ako nga kapalanan. Ito po yung pagawaan ko. Kayla rin eh. Mother Pearl na rin, no? Eh po, Sa ano? yun po makapakat Kenny. Oo. Pearl na po rin. Oo. Mother Pearl. Antik. Hindi ka kadwa na kami tamo, ano? Hindi, pakakain. Ay, ba yun? Ikaw din mo niya. Iba, may bago ba? May wagang baul. Tayo nangyari yung sinang lindo. Bumasag niya ako, hindi ka natin muna. Ito maganda po. Tignan niyo po yung sink niya, oh. Yan na po yung first floor. Second floor na po to. Sa kakatambak nila, naging nawala na yung first floor nila. Sipa niya po na rin nakakaskal ko. Pati Hindi siya nga. rin, makabulang-bulang yan, oh. May aso yan. Puri sabihin na natin kung lang eh. Kasi napasok. Ba't yung kain naman yun? Napasok. Yung kain na yun. Yung business na po. May wagang baul. Oh. Naka na naman. Baul ni Lola. Ganyan. Muli yan bukas. Ay, ba't hindi siya na eh? Pero hindi siya. Kinain mo na yung, ay, tutubo ko yung buhok mo.
May nga itong cotton block. Kay Batinisa. Parang saliwan pang hair drawer kaya. Oo. Kasi dati lang ako ano. Oo, yun sinubo. Yung kamay niya, Ate Leigh, nasa... Pa nga di nakangamong, alam mong patugot mga di. Kalapat ko na yung ate. St. Joseph. Ay, makukulang din ng St. Joseph dito. May Pasko. Oo, kaya po tayo. Kaya Pasko ka na, kanda kang video na Oh, siya. sige ah. Promise mo yan, promise mo yan. Yun lang ako, siyempre, sinabi na nga. Ayun, promise yan, promise yan. Ha? Ganyan lang ang gusto mo, di ba? Oo, ganito yun. Oo, sige, pagawa na yung mga yun. Yay! Dutong, magkano ya po itong dutong ito? Ito, yay! Oo, ay, basta Pasko. Mga magkano ya po yung tiyan, kaya dutong. Kaya kahit parol. Hindi kasi Itapong, lumayan niya. itapong malatit. Ano, tanggal niya siya, di ba kanya? Oh. Ay, paggawa na ako Hindi dito. ang paggawa. Ano yung antik na yan kasi ni dito eh. Oo. Pero nung paggawa na ako. Ay, okay. Oo, paggawa na ako. Antik na kasi, lumayan niya. Yay! Promise mo yan, dito ah. Ate, kung sabit kayo yung kahit. Ay, turo ko kayo eh. Yung kamay, Ate Hindi, Leigh. kasi naman ang mga mo. Paggawa niya. May kanita pa yan o? Bayo na So, nagaytay na mo. Bayang. Hindi pala ko na. Dati, gamin niya sa naman kasi. Eh, may pabelaos kayo ni kuya. Oo, May dugdog na eh. Mm. Ali, magsilbi po na yung pagkakaya, yung tayo niya, pero patira kaya lang. Mm. Mga sirala rin baleke, tiking... Nano yung frame? Dito, October na yan. December ah. Oo. November, December. Hindi ko October na. kakalimutan yung promise. Ano yung kukulayan niya? Baka next week, babalik tayo para... Ang natin ngayon. Pero parang matanda na rin siya dito, no? Come on, come on! Meron akong St. Joseph na ganito, traveling. Pero this time, hindi ko siya tinapel. St. Joseph, Sleepy St. Joseph. Our dreams. Put it into dreams while you sleep. Pray for us. Punta kayo kanin, hindi nandala mo bukten. Hindi, tayo. Sintang mo ito. Datang sa Oo, at saka, sasigayan mo, sigayan mo. Ako naman kumali niyo. Tutumpak no pakeng kayo. Kung sasagayin mo siya, kaya po ka pa yan, nalagay mo. Ini Saint Raphael. Amang itagtatalan na sa ni Saint Raphael. Gano'n itatinsan? Pine o, Rening Angel. Oo, sila, Ini pong metong. Tingasan? Tatalan niya pong asan ito. Oo, ini. Dito yan, St. Raph. Ay, siwa, St. Raph. Next week ko lang kay. Wala medisino ko kaya eh, San Rafael eh. Ah, yan po. Eh may kainin eh, San Rafael. ay siya rapay na mo. Nino po ining metong. Yan mo ba? Naninita talaga. Tatalan na kayo. Bala mo, kapsya. Insenso ya kanya, bali insenso ya kanya siguro yan. Eh, wari Saint Raphael, among manulo ya. Oh, healer. Healer ya po. Healer. Tayo ta pong asan na... Ginawala rin aso niya. At hindi, atin ko rin yung mga gubrawi. Ati ba? Napamago ka kanya? At atin pa yan. Napamago ka mo? Ay. Eh, kahit ko kami. Ito yung nabili ni Among Chito.
Holy Rosary. Yan. Month of Mama Mary. Isuyang isto. Yan, nasa mga kami. Panguna ka ng Percy. Let's say more.